Kawan. Ikaw lang ay phone. Gusto ko na pero bilog ka pa ano fix na dito. Ano na, hindi kaya kami nag-picture na ano ka nga, mag-picture, bisa nga, bati ang o, bati mag-picture na. Gusto ko bati siya nag-picture ko. Ay, kamo. Yang hindi nasa mundo'y ikaw. Mamaya na, wala na rin ng ganyan. Kasi hindi ka marunong nito kang ninaka. Jadi dulu kayak gini. Jadi dulu kayak gini. Tawarin ko. Jadi dulu kayak gini. Tawarin ko. Pilih-pilih. Hindi, tawarin ko. Marami sila. Yung ay mo. Di ba pilih-pilih ko nga hindi para hindi ka rote di ako ano, di ako sa matulog. Ano, ilayo. Ay ako ilayo. Sa hindi pinahasa ipapamukan ko mas kumpara skin Tuwan ito hindi kayo din ang naging sa itong hindi mo sa itong Let's pila ka dog? Alangan. What's up? Siyempre may sumat na ibubo ka. Sarapin na kita dog. Alas po si Ridja na kay man-man. Hindi raro. Hindi ko ako. Sabi nito ako sa madami. Ako nagsamatid na kita kasumba. Lega kung man ako man. Hindi ako Carl. Shine! Bak na Carl! Tama nga, di ka nga. Ba't kada ka nga? Ay, ikaw para sa Kaya man sa Batarot ay Jen. Ha? Kaya man sa Road. Yan eh. Hindi ka mahinig kakawat na ayos ka. Ay pala. Ay, doon talaga. Hindi eh, burus na ayos ka. Malapang ito ng bro. Pangit yun na ayos. Bubuhok ka na magtawad. Dahil kung magkainakainig ka na. Wala ka man talaga kaya milig. Paano makainig ka? Siyempre. Ang hilig yan ito sa mga
Magkuyaw. Paul, arang mo ito yung baga. Iba na computer video. Paano ito? Paul, paano maganda po? Laro. Mabay ka, pre. Ha? Bunso. Isad ko na. Sige. Alam mo ba na hindi kita magugustuhan kung pangit ang ugali mo? Kaya sinta, sana ay wag nang mataka kung ba't napaibig sa'yo. Ikaw ay anghel na napadpad sa impyerno. Ako ang demonyo gagabay sa iyo habang tayo'y naglalakbay. Ako'y na Bantayan. Bantayan, Lord. Pre, saan tayo, pre? Bali ba titingnan niyo ng great day? Bako i-day. Ay, pre, saan tayo, pre? Ano po na? Ano po na? Ano po na? Pre, saan ka nga, pre? Kailangan ng high play. Ayoko eh, kasi isang makasdi. Ay, pag wala ko nga, hindi ko siya nga. Ikaw lang, pre. Ikaw ba? Tugod niya, magawa. Ikaw ba kaya, my friend? Kami na, bumaba ka na pala eh. Kasi pa yun, ilayo kayo ng akin. Hindi. Ilayo kayo ng akin. Oo, pre, ako. Sige. Hindi ko siya nabi sa ganyan mo, kaya pero. Nagay lang ako. Kabaliti ka na ito. Parang di ako aabot, pre. Ano, nagkapa niya, nagkapa niya. Wala naman magkapa. Hindi ko man. Ano yan? Dito lang ako mali. Ayun na sa'yo, automatic sa'yo. Wala ko ano sa problema. Automatic ako nga yung play. Sana nasa ano eh. Nag-speak ko hindi ko automatic. Automatic ako. Bomba ba lang kaya sa pre? Bomba. Pre, ingat pre ha. Pre, ingat. Kailang bomba ko pala nito eh. Jadi na ako pre, mamaya. Wait lang. Mataba na siya. Taro. Eh, wait lang pre, wait lang.
Ano ba yung ginagawa? Ayan, basketball ko kami. Yun, Kan main baga ka rin sa gusto. Imitar na rin kasi din ang ano mo, kahit bisa ito. Gusto. Hindi ka lang gusto. ito mag-burger, I love you, burger. Sige, bro, sige. Hindi, wala kasi. Pre, may kilala ka dyan, pre? Nakain pa, man. Sponsor, business, malapit ka sa Basta, may ano, may pakawal. basketball court. May ano, minimigit na ano. Ha? Sabi sa minimigit na sa inyo. May ano, exhibition. Minimigit na. Ha? Ay, sir, Exhibition yan. ano ka lang, exposure. Kasi nang hayop ni yung plus God. Tabaw ko college. Tabaw ko college. Gulit ko ba ko college? Pero ako nakakawag yan ah. May gano'n sa mag-play. Ikaw, ikaw ka ba sa ulo? Ako sa no? Gusto rin mo? Hindi. Big boy dito nung Ano ba? Ngayon, tao do. Ano ba lang ako dito ka? Mga hayop ko. Why, man? akin pinalot, akin na huwag kang bumaba. Do. Ano na yung train? Tira, pre, tira. Ikaw drive, pre, ikaw drive. Huwag ka tayo dyan. Pre, wait. Putang ina, ayaw ano. Ano yun? Wala akong pre, wala. Wait lang pre, wait lang. Tara, tara.
kalaban. Ay, wala. Kala ko kalaban yung motor gago. Ha? Ah, may kalaban, pre. Pre, may kalaban. Kita ko na. Pre, wait lang, pre. Bubuhay lang ako, pre. Nasaan? Tanggol mo nga, pre. Kaya kasi natin. Ano pa yung ano dyan sa yung? Tama, nandiyan sa mga parang print tama. Okay. Pre, kailangan ko bala, pre. Bala ng ano, AK. AK. Oh, salamat. Tara, pre, ano tayo? Kahit na bakla. Pre, may dilaw. Rush, pre, rush. Okay na, pre, okay na. Jorin tayo, pre, jorin sila. Diyan lang. Yun ano nga yan, Je? Ha? Yun ano nga yan? 9. Yun ay yun yan. So, kasi ba, ano nagkarawat? Ha? Sudma. Pati na, pre.
Ayun, pre. Meron ba? Wait lang, pre. Buhay lang ako. Wait lang, pre. Baba. Meron ba dyan? Pre, may kailangan, pre. Nakita ko na. Puta, meron ba, pre? Dami, sorry. Isa ba, pre? Ano yan? Bawi na lang, bawi. Dawit pa rin. Dahil hindi na sa pumunta din. Puta, babae, pre. May sasali daw, pre. Katabi ko. May sasali daw. Sige, wait lang, pre. Sige. Sige, sige. Ano? Salah betul dong. 11. Huh? 9. 8. Tapos 9.5. Tapos 11. 7. Jarak. Hindi ka magugulat.
Pre, Mark ka, pre, Mark. Ang hayop. Pre, pre. Laban, laban. Ha? Ano? Ano? Habang tayo'y aakyat.
Pre, ingat pre, ingat boy ako. Minsan ano, putang na yun. Wait lang pre, pasakay pre, pasakay. Pre, pasakay. Boy lang ako pre, boy lang ako. Kasi nagano'n ka nagdalay ka? Ha? Hindi ka nagdala ka? Segala magaling ako. Ano magaling? Ha? Ano magaling? Hindi. Nagkaroon tumakadil. Okay lang yan pre. Nagkaroon tumakadil. Kasi bago. Ganyan. Ha? Ganyan. Dito. Hindi ko. Bakit naman ako? Doon ko lang. Gag. Ayaw magsakay gag. Ikaw din. Kumbaga, kumbaga, Wala. Minahali ka na ka. Dot muna tayo pre, dot.
ang tigalo ko ng buwan. Ah, 42, Pre, may nag, ano pre? 41, sumasagot. Nabalik ka kay Jay. Yun. Kira. Ganun pre. Ay, puta. Ayaw mo. Tulog. Okay na pre, okay na pre. Ayaw mo na si ano. Sisay. Ready, go. Ano mo? Ano? Kita ka na pre, nakita ka na. Ayaw ba? Ha? Favorite mo kan? Baba ka. Ay, wala na. Ito mo kaya dito. Genius pa yung bigla. Ay, sa dul pre, may nabuhay. Parang na. Kaya pre, rush na rin pre. Tulo sa kayo na kayo. Wala na rin. Watch naman. Tapos ko yung watch ako. Yung isa pre, yung isa, may isa dito pre. Ah. Pre, tara pre. Dala niya ng pension eh. Nilaya. Nawala yung isa tangina. Yan, yan. Nawala bigla. Baka nilibati. Lot, sige, sige. Wala kung ba? Nagkakalaan. Yan. Ibo na tayo sa car. Ano ka lang, ah? Bakit may iba yung sage? Tubulok. Saan, saan? Meron. More lang nagamit mo, tapos pinag-take. So, kung ano. To. Medyo, Ano na, nasa una na dyan pila. na yung cartoon lang. Baba. Ay, ikaw pa. Mari mo siya nandun siya. Daw, sila na. Pre, yung pre, oh. Eh, Pre, masakay. Ay, kung legit ko ano. Legit ko ano. Pre, buhay, pre, yung buhay, pre. Wala akong buhay, sarili. Oh my, kumukuro. Sige, sige. Sige, ka mo, baka na. Ay,
Talagang may isin. Sige lang, wala. Kasi din ikaw, pagkatapos pre. Ay, boyfriend. Pagkatapos kang kilom. Baka nga dyan yun. Aray, sakit! Uy, mga acting nyo lahat. Kalit ko ng, ano ko, sikot ko. Level 3, ano ko, sa akin na. Ang sakit! Ang sakit, pre! Tara, sige na, tara! Sakit ng poison isa. Sakit ng radiation. Wala pa pre. Mag-ibig ko ngayon. Kasi labi. Yan, nagbiya mo ako ngayon. Ako pa mang daw. Stop. Granadi lang karapat niyan pre. Saro. Down. Oh, ang palak mo no. Daw na. Ano tama na. Daw na. Ano pa pangalan? To. Sabi ka po, Ji. Hindi na na. Mo talaga ni Cardia. Ay, hindi. Ay, meron pa pre. Ano? Uy, uy. Yan, ito. Kaya lang. Wala na nga, bigo pa. Nakano pre, naka-sniper. Ano to? Chicha. Ano ba? Sabi mo dyan mo ka Meron pa akong ako. dyan. Saan ba yun? Bumalik nga pre, Patango. Yes. Hindi ko bala mo. Yan o. Kanay na ko sa bako. Sige din nyo pre. Sikiro. Ano, ako ba naman ako ba naman ako sabi. Pre. Ayun lang, victim sheet. Ah! Ano ito pre? Pwede malagay dyan. Okay, pamamunggo pre ah. Ay, kuya Carl, may ano dyan? O yan o. Pamunin na si. Huwag mo na lang speed dyan ka. Nasubratan ako. Kami na mo pre. Wala. Eight. O na akong nag-video. Wala mong pre, wala mong pre. Ang bandage ko nga yun. 41. Wala na. Para ilay nga ano. Wala ba? Wala na akong wala lang. Pre, meron pa pre. Bukal ka. Bot. Dito, madilis na pa ako. Meron pa. Oh, pati yan. Sabi ko ay pumayag pa. Nakuha siya ng kalaban. Chicken. Woo! Yes, ano? Sabi ko na pre, sige di meron pre. Hindi, hindi kaya pa. Sabi ko na pre, sige di meron Tiwala. Trust yourself. May baby ka na kaya? Maluway, maghanap ka sa tao. Turuan naman eh. Magapot na lang. Hindi ka mag-ikarli. Pre, paano nga pre? Paano nga ako pre?
May ano pa kami pre, pasok, mamaya lang na hapon. Paano nga ako pre? Paano ito? Ibig maging kano ko siya. Add kita pre, add mo ako pre. Pero pala kung mga sadya, pati yung... Dito, dito, dito. Okay na. Add na kita pre. Hindi siya Hindi ko na kaya na nag-tip na pa rin si Bill lang. Kuya, ginagawa ko sorry. Libre yan. Libre yan. Ito. Wala daw fish break tools for graded laboratory. Anong laboratory? Paano ako malog ako sa ilo niya? Like grade, di ba daw? Graded laboratory. Ano sa sabi mo na, kung parang salamat ako din ang mulabagan niya, kasi kung ako talaga, Parang high kasi ako pa nagtitin. Ako lang ko daw high. Panay ko eh. Hindi mo tinakamil. pinagot na ang yan o automatic ka. Para sa Ikaw ay ang na dapat. Ang galing eh. Ikaw ay Palo pa ito na small sa kapitis. Kung tapos yan eh, mga oras ba na kung gamito? Melo. Ayan. Bayo. Ang sarang sila. One point. Huwag pansin pa ka lang mo. Hello. Pwede na kasi na naulit. Hello. Mga talinyo. Mga talinyo. Hello. Utimbag, tanong ka. Mga tanong. Mga talik diyo. Hindi na yung Hello. Dali lang, dali lang. Hindi ka kami legit. Open man. Hawa ka mo man.
Paano ko nila eh? Paano mo pala ko yung baby ha? Pag tapos sila, pagkatay ko ng baby ha? Yung ba kasi? Ano yun eh, yes? Hi, Cry! Hindi mo ito ang kabang nag-isip ka. Tawag ka. Wala ko na sa pinapihan. Age. Hindi ko wala ako sa issue. Nagtitinda ka no. Hindi mo dapat aramo yan si Jill at Pario. Hindi na pagkulong. Hindi ko alam yung lolo ng araw. Napakalak ng bunay. Wala, parang kung kabila yun lang. May batag ka. Magal kang gatas. Kaya nga, hindi mo kaya dyan. May kapag. Good luck tomorrow, Michael. Warriors. Oh, may got ako niya. Bang mo sabi din na pala. Kana ko yan. Dapat tayo pagpapaba. Ako. Wala tinanggal ni Vice Live so ano. Silig ka nga yun. Elbow pala na nga yun. Sige, sino ka elbow talaga? Team na ako. Team na nga na ako ngayon. Galing ka na ba ng mga iba? Putang hayop, galo yun pa. Yan, dyan. Diyan naman. Tinakas ka nga yun. Dapat ito ka. Pasa. Masyakal bumay buksan din. Hindi, kaya nga, gano'n si Michael Bo. Si Michael Bo nga. Yun na din. Ngayon pa din yung meal. Tapos kumain sa nila. Kung sinagawa lang ako, sinagawa din yun. May papa. Ay, nga. Kapag, ay siya. At na siya. Sa kurla, okay ma. For those like. Meron ng bata na yung like. Hindi ako nag-klase. Dito meron. Dito na ako. Dito ba dito? Step nila, back up, pwede ba? Wala ka din. Yung back up. Step lang po, step lang. Ano ba? Ano ba yan?
Yan, ayun, may kalaban doon. Hindi ko nakalala. Ito yung nakayakan. Wala. Ay, agi buka instant lang. Okay, nakakapit. Eh, nakakapit. Eh! Ako ba yan? Ano ba naman? Hoy! Anak! Bala ng rifle, 150 ka bigay bala ng rifle. Hello. Rest of the spot. All good tayo on mic. May dalawang tao dito. Pinamaro ng shotgun doon, meron dami. Pinamaro no. Ayan. Contact us is number 1 with the mic. Call mic. Kaya makuha ng kalaban. Kalaban, may gusto, no? Kita niyo, boss? Yun lang yan, gusto niya. Kaya, kahit bala na lang, kahit bala na lang. Ah, kalaban yan, ha? Hindi na kayo. Meron pa ba? Meron pa ba? Electric ba rin? Hey, shit! Opening. Bilawin! Asan? Ay, hindi. Ay, sabi niya. Ay, yan ang alam ko, player. Ay, bitchy! Nagulat ako. Hey, bitchy! Nagulat ako. Bakit?
Nasa, may siya pa. May good ka na, yan, oh. Yan. Papatayin pa ako. Tama ba? Wala. Wala ako. Wala. Ay, ano? Iyari yan. Parang may iyari yan. Wala. Ay, matakaya ka, patakay. Huwag na siya, pantuan mo kasi pantuan mo kasi. Patakay na. Patakay. Tara. Sabay ba? Tama ba? Ito meron sniper. Ayan, laki. Meron sa trip. Pahingi pa ako sa trip na lang. Meron pa ba? Thank you. Tara. Nabuhay dito sa ba? Tara na, Bepol. Tara. Baka manalo pa tayo dito. Manalo tayo dito. Ulan namin, chicken. Paparin. Kaya, lain na sila. Dami po, meron pa. Sakit. Tago dito. Wait mo na. Wait mo na. Tago ka. Ang sakit. Yung bot, layer na yan. Yung number to. Patay niya ba? 10. Ay, 9. Patay niya ba? Patay na ba? Wala. Wala ko meron pa. Okay, parang di yung bot. Wala ako nag-i. Ito, ganda live date. Tagal na lang live date eh. Patayang date ko sa akin na lang. Ayaw. Nag-cellphone mo? Masend mo sa messenger? Masend mo sa messenger? Tara. Grupo? Send mo sa grupo. Tara ako. Ito pa tayo last game. Last game pa. Ito pa. Adyo ako.
Kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya. Sabi mo kaya. Ayan, mabalik. Buwang ito na. Dito, baka meron dito. Tara, tara, dito tayo, dito tayo. Okay, dito tayo, tara dito. Doon na, may bahay, para magkalasan dito ba? May bahay. Doon, para magkalasan doon. Wala sibuyan, so ginabo ko. Ginabo ko sa sibuyan ako. Balik na natin. Mura mo din ikaw, ha? Sige lang mo. Oo. Dahil ka mo rin ako. Gusto ko din siya pero hindi siya pag-supplicate. Inaigaran niya sabi sa Saan ba? Ay, bumaba. Meron ka. Ayun, tunay yan. Tuloy, tuloy, tuloy. Ito na, huwag ka gumalaw, huwag ka gumalaw, huwag ka gumalaw. May backup niya kami dito. Tago, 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 tago. Nasaan na ba? Hindi ko makita na. Ah, di. Kaya yan, ayan. Ah. Ay, sakit! Sakit! Dinig ko, no? Tago, tago mo lang, tago mo lang. Bumay mo, yan. Kaya na, lumabas. Nice one. Nice one. Baka meron pa dyan. Tawa mo na. Ano yan? Meron lang ang Ano natin yung number 1, huwag kang bike. Ayan, meron pa dyan. Huwag kang sell bike. Kung nagkaya, tara, ang nagkaya. Oh, yan, bike. Ano ka ba? Ano ba? Hindi na ba? Okay. So, Ayan, tago, ayan, ayan. Tago mo, tago mo. Dalawa yan, dalawa. Nice one. Tago pa, tago, tago, tago. Yung isa player. Yung isa player. Ayan. Nanakit mo. Yung kaya ko, kaya ko. Ayan na. Dami. Look. Wala dami. Like niyang MVP, like niyang... Okay na pala. Sige. Ito na yung video kayo. Niya.
Sayang. Sayang, aktif pa yung isa iya. Tara. Wait mo na. Hindi na yan. Tara. Oh, kaya to eh. Okay, pag-find ako na po. Mike, hindi namin call din na hindi na kamay. Kasi nandun pa rin hindi na kamay. Kasi ang Mike, hindi tayo marinig. Ganito sa akin. Print ka pa din? May dalawang Hindi tao. ako, ding ano, maprint ka din. Kaya yung ano Ito ka ba? Ano ba ga? Ano mo? Ulokot na ka? Ano ba ito? Kabakat ang bakat. Saya. Yan. Ang mga dami dyan. Parang madami dyan bumaba. Parang madami dyan. Wah, din mo rin na. Sana lang. Ano yung supportan mo? Bumaba na ba kayo? Tira ini. 19. Ha? 19. Ay, Binilang mo? Ilan ka talaga? abot ba doon? Wag na nga, di ang nanti para ka to. Saan? Yan mo mo yan. Meron ba? Hindi kung meron. Wala. Kung meron, dalawa. Tatlo. Ay, baka dito, anong sila ko? Ay, sila lang. Ay. Meron pa ba? Hindi may baka meron pa. Ako ba? Meron lang. Hindi lang pare. Hindi lang. Parang lutin ng laki.
Boy.
Paano ako makakuha? Ganyan mo na.
Mga tubig ko. Let's go pa. Makalang ako, Malboro, Black, and Blue. Dua, isa, Malboro Black. Blue. Blue. 316. Oh, May ano na, Vic? Nagsak ko pa ito. ha? Yan o. Hindi na ako sa ako. Yan o, para mga 1, 2, 3. Tapos ano, kaya na ito. May tono. Ito na, wag mo na.
Pangdua yan. Tapos pagbawa, tapos tapos yung ako ano pa tulo sa Hong Kong.
Sabi yun, nakakaro. Ganting man yun. Meron dito, meron dito. Tingnan natin sa iba. Ayan na, ayan na. Sakit, okay na. Okay mo. Gagi, naubos. Gagi. Kaya isa pa, isa pa. Wala pa ako may narinig sa ano. Ako naman, parang hindi na rin sumalan na Ah? Iya. Awak Oo, restaurant ka mo to, o kaya, paano na ba? Bago na lang tayo. Ito ako talaga kaya, yung kapirot ko. Pero, hindi ang full one. So, all year kaya, kaya sa naroon.
sumayaw, paano? Ay, paano kung sumayaw mo? Patayo ka pa. Hindi, ako, dito na lang. Hindi ako pa. Tingnan natin, papagpas naman tayo sa wala. Ano ba yun? Papunta yun sa ating pilipinas na tayo dito. Ay, nag-comment mo. Ito ay pala,
may bala na ikin. May bala na ikin. Kaya wala yung yan, sa taas, may bala na ikin. Yung kulirin sa bala. Ginawa mo na ba? Yung namatay yung isa. So, meron pa siya, no? Bakit? Yun nga, hinahanap ko sa yung namatay ko dito. Nakakano. Ay, bakit mag-iwan kayo? Eh, sabi ko ba, mag-rapid dito. Yan. Kapag ano na niya, kung ano matay sa iyo.
Wait, sasabihin na babalik mo. Ay, na, nabomba ako. Ay, pababa na kami, mga dito tayo. Dalawa. Ay, bakit natin ko? Dalawa. Kanyang isa nasa ano yan, nasa taas, isa. Dalawa yan, dalawa, isa. Pangalawa na yan. Ayun. Laro pa ba tayo? Ikutin. Galing, galing. Ay, wala ko lang.
Hindi kami din maka-escape, hindi na ano, hindi ka maka-escape na ay ba, kaya sa kaya ano lang hindi ka, siya ano, space, ano ba, yan o, mag-iilit na mo, wala. Uy! Uy, Bob! Uy, yan, magkaganda. Ang naman tayo, yan, ito.
Kaya ka mo siya. Ate, ay gusto ka niya ang Teresa? Mackenzie kasi. Yeah. Yes, eh. Yeah. Nandun ako. Nandun ako. Hanggang sa'yo. Kailangan mo na lang. Paano? Ako. Ano daw? So, Ako. Ayaw ko patulan ng buhay eh. Hindi mo na ako babali mo. Hindi pa mo. Isa, pagkala ka na. magpalang kada kayo sa walang mo. Siya, one week din eh. Ano ba nang binilang ba? Nasa na binilang? Yan, cheers ang ba ni Sige na. Yun ko kayo niya. Ha? Yun na naman. Kita ng badok mo. Bumog ka. Uy, yung nalag, kumahit-sihit. May tubig pa sa tabi ng pagmakarig sa dagat. Tol, saan na pinatay sa ka, Tol? Bakit yung gadang? Ha? Ang gadang saga. May ice cream. Yan, na sini, bida, no? Loob. Yung walang kawang ayos ba? Ako masyadong pinakulong sa beauty. Gagabot ba ako? Ito, babe. Diyan mo.
Nanglulo kasi ito pinta. Dahil mo manali yun. Parang mo naman. Yan ka nakapindol. Kung kaya ka pagpunta, sige, araw ka pagpunta ka din. Okay. Nababa na ito. Nandito ka nuluro yung panahon mga iwas. Ito yung nakalabo sa ano ko. Before. Apa Maria? Lewat pada jarak tu. Kaya yan. Dia mencari suami. Oo, tapos ko lang katulad ko. Nanganin. Nanganos. Nanganin. Nanganos ka. Nah, No, ito. Di ba nagpapalap video kami sa pinag-ibig. kalau semua Mura mo kami. Nagpapalap. Betul, Bro. Dia pemangsa alat. Sama orang tua. Asal di waktu ada. Otoy! Magpapasugar. Ganyan. Ini lagi. Yan, yan. Dahil may picture ko. Oh, nag-bring ka ng video. Nah, ulang mana sini. Iyo. Iyo. Apa maunya? Warkaan. Ay. Ay, din ang klase doon. Ay, kasi lang. Islam. Ako mag-regitor. Ano ako? Iyo. Sabi dato, ano mo daw, kando ka na si kami. Diba tayo sumanggap ng pamilya? Ibe. Wala na, Lord. Lord. Ang basin ko, yan o. Yun lang. Nanay. Utay ko. Sige ka talaga. Semi ka, jumbo Adudo. Ikaan. jumbo Kumali ba may exposure? Exposure mo na ipakaano. So ito, Hindi, iba man. Yung na ito. so ito nga na iyan o. Exposure man yan. May exposure na puti. Ito, kajim na siya ito. Wala din daw lang. Open man. Na. Ban. Dahil mo, pirmi pa sa, dahil mo na pirmi pa sa ano? Midget. Midget. Kami ni Midget ha. Nalaban. Kachuchi iyanan. Wala. Pero, Ite. wait ano? Tawa. 25. Buwan na ka. Sabi niya ano? Shit eh. Kaya pipasin mo ticket ko. Diba? Hindi putang ina mo. Ano na.
yung mata. Kawain ka na lang yung natin. Nice. Uy, uy. Hindi mo tayo na kita mo. Oh, yan lang ba? Ay, Untuk siguro na mahiling ko. Ilan na din ako yung ito. Ilan mo may ginali. Ayan ako. Ako yung nagbili ka nito. First gift kami. Kami gift. Pinakay, no? Ang daon. Oo. Uy, pakilin.
Kalian pilih saya mau tanya gaya nanti mau saya. Kita na, kawan, apa lang kami? Pwede lang yung puto na ako. Wala review, eh, mga. Ako dyan, gusto na ako. Kota, magbubuo mo pero. Gumantayan mo nga. Hindi daw ito na nag-video din ako. Hindi ako iparas ko na.
Ano yun eh? Bakit nga hindi ka nakakasabay? Ay, nakuha niya naman dahil yan. Hindi na pa. Ilang init ko pa wala. Wala ka na. Wala na magbuhat mo.
Palaman. Ikaw ba? Ikaw ba na kuha ni Ito? Ulit lang dua ako. Binibig ka makalak na dito.
Ano stage? Stage. Nakuro kong busi tugang mo tayo. Why? Sige, sino ko ang hindi ko alam sa mga ito ng gano'n. Sige, tinawakan. Mga talaga na ito. Yung rinig ko po, sino pa kami sigurito na, hindi mo sigurito sa kanya Espanyo. Bilog-bilog, hindi ko na mga ito talaga. Hindi ko na ito. Tapos papabayaan ko sa lakad. Tapos pinagkali ko lang. Ito bagay ito. Ako ba nila matao? Yung mga asak na ano naman daw ito? Hindi ko kayo lang hindi ito. Nakala ko pa pala nito ng chili. Pagkapupok chili. Hindi na pagkakit ng chili. Hindi ko ba ito chili? Gawin ito naman. Mamatik mo na. Mamatik mo na. Ano pinaka niyo tumitira? Bakit naman niyo? Kaya kasi Sabi na ang pag mga ano ako. Kaya ako na pinapaano. sino pa kita mo sa puro pabayaan pa ano. Dati ang bulabulun niya, di pabayaan. Lab, inilito mo ko sila. Kaya ito, pinapakasila. Magkano yung hardware? Iba hindi mawala yun ako. Iba ko sa tama kayo mo sa nakaganda na pagkakita ako lalo na pag murang ang hayop yan talaga tawa kaya ang gadalong ka na tao rin may kulong ako ba kayo kung ako dyan ng video na po sa liga po kung pinuta ko na Ray, ano ba kayo talaga dati?
Pagka, ang iyang dumaan, sila, sila yung siya, tapos si Joshua, naraw sa ito, tapos dumano ako, kahit ang naging secret siya, dumano ako. Bakit ang pinakamakaya? Pinarabad ko. Bigla. Kaya kung paano niya namin kung magkakaroon si Garikan, kung paano na ako, ano, ang huwag sa ang bilis ko, pinadamahit mo ka namin. Ay, ako lang gagawin. Bakit? Ako lang nagawin ko. Ano kung may matanong na ako, makagalit ka ako. Kaya dapat may bantayan. Ay, ko nga na kami sa loob, nagdumaan sa ano, okay? Tapos, Nilabaraan ang susunod. hindi agad din yun na. Isa namin ako lang ang boy. Okay, share mo rin. Kaya ako, ano, Pinalagay sa wala rin pa para sa dito. Dito. ano ba din lang? Wala lagi yun. Wala na kayo.
Ikapan, may pagkapantok sa Pilipinas. Iyo, alam mo ito? Alam mo niya rin, may awig sa pantok niya, ang Pilipinas do. Iyo, kung nakano. Ay, po ako na magulo.
Kami tayo ba sila? Ayan, hindi ka na pula. Ayan, di ba? Hindi, madama na. Nagsisirap ka po ba? Nagsisirap. Sige, sabi. Sirap. Grado. Basta. Dapat ka light skin day. Sorry. Hey. Balik mo yung sa ibang.
Nanonood. Pang-eat na. Uy, natula to. Ito pala. Oh, nalagat mo sa hay. Wala akong bumbaya. Ito tayo balon. Lumot yun. Like sa ano nga yung sa tulong. Kaya mo nahalit yan. Ito, sinibak ang lubot ko nga. Sinibak ang lubot mo si Bisco.
Ngaling-ngaling kong lubos ko. Ay, di ko na makakapit. Ako yan, mas iba na din Jerry. Marot, lakas. Uy! Sabi niyo saan? Mura mo na hanggang ngayon, hindi na po mo. Dahil, Mabilis mo, may isang layo na nga eh. Okay. Wow, na. Magpabali niya. Ano ka ba yan? Oh, ando lang malakas. Ako yung ganyan. Ay, sweet ako hindi yan. Ako sa din ako. Mukha mo dyan. Eh, ay, alam ko tayo may kambista doon, naroon daw kong tikaot. Ito mo ay sa ikaw, ikaw Ew, sa doon. kapit mo? Ew, ilang ano? 3 million. 20 million na. Hindi nga, hindi ginawa ng bibig. Pura daw ang sabi. Matulala ka. Kuya, one video. Muli, teka na dyan. Matulala, hindi ko Tulala daw. Nasabi. Kapit ko lang dyan.
Sus, igawad-gawad mo na hindi ko ako dito. Ito ba yung Nakukuha na talaga yung din natin. Hello! Dadag-dadag din. Nakukuha ang mga Dudugtog mo talaga, oh. Nauura mo siya nalalagpos ang kita, mawala ng pag-dudugtog. Wala na nag-report ko. Ano mo oras dyan, pero magbigyan ano. tara makaday. Bumapunta ka. Okay. Yun ang gusto ko. Ayaw mo na mag-grind pa naman. Nag-grind ako, no. Lagi na? Ayaw mo na ako dyan nagkawat ko. Days. Iya ba po si Ganan to sa akin.
Sahol. Wait. Wait. Wait, ano? Kulang mapkan. Problema di dito. Boy, kamu Singkong boy, managlaon. So, ako nga na si Mike Tyson. Mga pag ko bulit ko. Sinulog. Puro itong bate. Yun, sinulog. Sirit pa ano naman, inano naman daw si kuya niya pinag-trip. Kuya mo nilaglag si ano? Bahay itong Ibang bal. si Baye. Oo, lako. Binoblag ni hermano mo. Itiklok nga, nagagadanong ka nga yun. Sige. Ako, tutugin ni sige babae. Tapos inay ko ito. Gagano na, ikaw ang tugang mo. Naging niya so, ama ni Keto. So, papa mo ay pinakay si kuya mo. Pangay, niluglaw, pangay. Itong kay Rakon. Gagano niya nga yun. Kaya yung sige. Ito mo na yun, na kay Milan. Pasakap si hermano, pababa man ito. Bigla na siyang tinulo. Parang naglaog na siya. Ay, si hermano mo nga, delikado mo na nga. Wala na pag dumin ako laog panday, hindi mo sila makapot-kaputaan. Talagang masa para kami din kay ano, daw ako gano'ng ano ka ano. Kasi yun sa'yo. Kasi kung nasaan ang yan, ha? Sabi mo, ako, ano, may kagawin. Kaya yung tema na rin po. Kaya yung tema na rin. Puro sa'yo. Diba, baka mo ka na? Mahal na rin. Gusto ko lang sa'yo. Yan, wala mga pagiging na rin. Iyak. Bagay na yun. So, Garumas na. Makita, sulmok ng kamot ka, nasumbraan. kaya na sa naglalako, Vidor. Ayos na naman. Ayaw ka. Ayaw. Wala sila. Walang dami. Ayos lang. Okay, tumbo. Kayo na yun. Ng kawat. Linawan ko ay may Oraman. Gusto ko kasi ng gata.
Doon. Tawad, ingon niya ng kamot ka ni Borro. Dahil nahiro, katod ka, nakarag ng kanong. Bea ka natin. Tawad, marabaso ng kamot ka nito. Dahil namamatay sa mukha nito. Kung pagana, nito. Vitamina ba kami ko doon? Tagaw ko si Iwang na yung video. Vitamina, dati gini doon. Sabi na wala na digdigano. Oh, Yung babo. oh, ako ba may maganda? Ah, may sarap pa bugadang garos ang kawat. Ano ito, tingkawat yung pamangkin ko sa ligaw. Ano yan? Man, garo siya daros, man. Ano yan? Starlight. Starlight na kawat. Garo mo sa daros. Buwag ka ito. Ito ang pamangkin ko. Ah, siya. Inuntok ko sa kaanong nadagin. So, yun ka. Sa mo rin. Starlight na hayop na yun. Starlight pala. Starlight. Mabalik na bagadang Ros. Babalik siya. Basta na Ros. Kita ko. Uy! Yun na, Ros is back. 2023. Woo! Saga, saga. Naging ko, babe. Naging ko. Uno, ano pala.
Yung pangit. Pangit ang Starlight. Magayon din. Pangit ang Ako Starlight. na to. Pangit? Pangit ang may layo, sila pa. Ano lugi? Ano ba na nila sa akin sa'yo? Bimbisan crush yung putik. Bimbisan si ano si Joy. Sabi mo mag-unta. Hindi sila online nila. Kung sino nga alam, online nila. Sabi nga ano, mag-online ka. Sige, sige, mag-isang game ako. Pero mag-update ako tapos ng Monday. Tingnan ko lang kung may tropa si, ano, si Jay na online. Sige, ayaw. Kasi na-online. Ano kasi ito yung, ito kasi ano, di sana ako mag-online. Eh yung pamangkin ko gusto maglaro din na ito. Gusto mag-online. Kaya in-open ko mo. Maglalaro, eh, tinawag nila ng dagat. Kaya ako muna mag-live ka. Gagamitin kong account ko dito ni ano, ni Tabangkay. Hindi daw ako.
Uy! Ay! Wag! Gagamitin kasi ito ni Pamahan kaya inang tinawag kasi ng lola niya eh. Balik na doon. Kaya ako muna lang ako. Hindi pa dyan. Ano, Ali, mamaya, naka-online pa to, pero hindi ako yung maglaro yung pamangkin ko. Mamaya hindi maglaro. Gusto daw kasi ang dami ng lubat pa ako.
Kago. Sheesh! Ang ina mo. Good. Nice one. Sheesh! Pumasok loob. Hindi, nakuha ko tong espada. Oh. Ngayon lang. Ngayon ko lang nakuha to. Mali. Nakuha rin ako ng espada. Nakuha ko tong espada. Oh. Di doon. Make na nga lang ako.
YouTube o ano, sa likod ka. Sa likod.
Sige, mag-relax ka. Okay na lang. Ako. Kaya ba nakapso? Nakakawa. Sabi ko nila, mama, Makakauta. Ano ba dito? Wait, yan. Hindi mo na-open. Why? Dapat, goreng. Goreng. Ha? Goreng. Ay, nakalapa. Maligyan nila. Hindi mo na, dami mo bebas. Bilisan mo na. Ay, ako pala mag-isip. bakit ako na? Bakit ako? Ang ganda mo yun. Bakit hindi ako? Ay, doon.
Rosenis, gusto mo? Si Bugi ko daw.
board. Ano, sige natin. Ako naman sa to. Ako naman sa to. Ako naman sa to. Okay, lang. Hindi. Pero, Ito, ano yung tungat na hindi. hindi, mata. Bakit mo itong classify mo ka? Mas okay na gilid. Pinali nga yung kuya niya. Dahil parang ako yung tawag dyan. Bakit ka na? Sige, bakit ka digdi? Ako na sa luduan. Bakit ako sa siya? Kaya batay nyo ako sa rin. Hindi. Dala mag-tech, dala mo kita. Oo, ibigyan mo. Dito ako eh. Pero po gito. Hindi nga, ulit-ulit. Puntang president ng espada ko. Puntang palgo sa'yo. Sabi hindi eh. Hindi. Mama mo pa mo. Mama mo pagod. Mama mo violet. Mama mo always. Ha? Sus, naglalaro ng Knives Out na gamit ibang account. Naglalaro kaya pala gusto mo mag-quit na ng ng Knives Out kasi ginagamit mo yung account ni Queen Bee. Ayan, guys. Dami. Meron pa doon ang taas. Ito dito sa Maxwell. Kailan oras mo ako yung katarot na? Wala, no, ginagamit na account ni Queen Bee pag naglalaro. Wala to, guys. Nagamit ibang account. Wait. Wait, guys. Ginagamit ng ibang account para makapaglaro. Guys. Ginagamit ibang account. Guys, gagamit ng ibang account para makapaglaro ng di walang paalam. Hello.
Nay, siya po na naman daw si Jilin May. Ha? Ilan mo si Jilin May? Naglalaro ng iba gamit account. Kaya pala gusto na mag-fit dito sa isang account niya eh. Kasi meron ng lalaruan eh. Out na. Tapos ba na? Wait. Dalawa. Sumal ka pa. Ano ba yun? Uy, bago. Ito na lahat. Putang ina. Putang ina nyo, Pacquiao! Lang, wala akong makita. Tanggol mo nga. Buwa ba saan? Saan? Oo, binubong ko. Meron dyan sa gilid ah. Meron dito parte ah. Binubong. Tara dito. Putang ina, nauluhan ako. Sayang, nauluhan ko din sana. Kaya gusto ko mag-sniper eh. Makapag-snipe nga. Snipe nga. Namarunlo. Ayun yung tanong mo nito. Kailan mo ito? Paling kita na yun, kita mo ba?
Papaluin kita sa puwet. Tapos, paluin ka. Ikaw, wala. Pero nga wala nga, ginagamit ibang account para makapag-laro. Wala, so guys, gumagamit ng ibang account para makapag-laro. Yun ba minus? Wow, Ben! Gago, mali yung dapat ko dun. Pero nga wala nga, gumagamit ng ibang account para makapag-laro. Ay! Nako. Gamit ng ibang account para makapag-laro. Patay ko na tip na gano'n. Yan kami po ito. Boy. Buat mo sa damit ko.
Tangina mo. Nakaslike, magaling. Kaya ako na ang kawa. Napupusan ang mga kawa. Parang may lumakit dito. Parang may lumakit dito. Baba. Narinig ako. Hindi. Sabi ko din. Ulo! Tangina ang gupit naman eh. Ulong bigago. Alis ka dyan, masisilip ka dyan. Takbo ka kayo na mapunta doon. Wala ako tatakbo doon. Tapos, marilin ko lang parilin ha. Sa dalawa. Marilin yung takas. Ay, grabe, ito na. David. Bilis.
Bullshit.
Ayaw ko tayo speaker na tayo. Ayaw ko matama-tama lang. Hindi mo kaya mga yun.
Ikaw nga lang sinabi mo, RCR eh. Kung bala ka nga, yung material ng mga pagkano Ano pag gagalitan ako, baka ano kami? Ako mo, tapos mapapun mo, may tupo. Hindi ko talaga. Tapos lang din ang ano mo. Lalo magkakaroon ng maabot ng material. Hindi ko dyan dahil hindi ka lang pwede. Alam mo naman kung ano mo.
Okay. Ano ba Ako, nakikinig ba ka doon? Then, lahat kayo. Ay, ba, sa ano yung kanak ko naman natin? Kaya, kaya ba, kanya 1,000? Dami. Hindi mo na. Kasi di ko na rin. Hindi, masuk pa. Hindi nga, nag-isip ko na sa ibang ano. Pag ano, ako yun na, ano,
Good Lord. Next na nga tayo.
kabayan sa Hirap mo yun. Pag natin 5,000, pwede naman ako. Sabi ko lang, ay, Sabi ko, sa sabay-sabay. O sabay-sabay, hindi. Diba? Linya-linya, si yung Joe. basta susuwin mo ako. Wala ko yung Kata, kanang mo. may Hindi. Gusto na kulit lang. ibig na okay. Yung pa. Mahulog mo. Mulog ka. Mahulog na ni. Mulog ka doon ha. Mahulog Mulog ka ka ako. na. Mahulog ko lang kaya. Mahulog. Hindi ako nagulog. Wala akong mga kapalawa. Ako mulog ka doon. Sarap pa, yan pa yung. Yan pa. Okay. Sarap mo lang. Hindi, may doon na papasunod. Message. Ay, mulog ka mo yun. Yung malilit ko sila, kita sabi. Ay, magsundo.
Siguro gusto na.
Lahat.
Ay, wala kami na po. Natapos eh. Kalimitan siya.
Alam mo kung may totoo ka naman ito. Ayan na. No, may ganyan. No, may. Ano na yung mag-uusap ko sila ng mga kayo. Ano mo?
Kasawan. Okay, man. Tara, drink. Tara, drink. Tara, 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 drink. Ako na nag-domino, ayan ang grabe sa people mo. Naku! Naku po, ayun po. Matakrang ba siya? Boom! Naku, gusto nga yun.
wait lang. Wait. Ah. Mga ginamin. Nag-ano. Nag-ano ka sa balo. Yung sa gamaan na. Magdumong ka na. Lahi na lang. Aram na. Magdumong ka. Ano ang kalat ko? Alas 6. Kaya ito dahil sa kaya no? Ano may sabi ko may? Wala ko ito may. Wala ko ito. Kaya ito Pwede mo pa rin. Aray. Mo yan mo may darang mula din. Ano ba mo po? Sabang sama. Ayun mo ka rin may darang pa mo na. play na, play. Ha? Yan. Ikaw na itong speaker ng Start. Hindi na sabi. Reset mo na. Login. Hindi binuno ko ba? Ito mali. Sa'yo. Wala to. Ano? Yun. Natin na binuno ko nga. Tawag ang wait kaya. Ha? Dapat ito. Pinanita ko. Ito lang naman mag-save. Ganda mo na. Kapal mo na ako. Kailangan takilaw. Lagay. Ano dapat ang ba? Hindi may gagawin ko wala. Hindi ka mga.
Okay. Ako rin. Ako rin. Kapag na ako nag-live, video. Kaya nila ito po tayo. Pwede na ka tayo sa video. Paano ko sa pag-ano? Ano sa video?
Hindi, hindi, mga nila. Kaya ako, nagmularan ko. Hindi. Ako sa likod mo. Hindi ako gusto. Hindi pala nakatatakas si Bob. Magtatag daw na nagilipin-liwang na daw. Magaling ba masarap pa yun? Ha? Okay na po. Next level. Ba't daw pag nasa taas? May pagtas kasi. Wala akong makakamang sa taas. Pagkakas ko lang, binubuga. Kamay, pamulo, may mga sirapan. Ilagay kayo. Eat. Yes. Dali mo mga ito na tulong. Ikaw mag-anintay ka. Nag-jam ka, didikit ako sa mansyon. Wala ka maglalang ano. Nakatay ba? Open pa rin ako. Oo, wala mag-jam.
Kawan, kawan. Ay, walang tawag pala. May laro ka ba? Lalo? Yung talong yung nag-comment lang. Nagpala. Walang tawag pala.
Basta masyado. Hindi si boss. Mapasok ko. Lang Bisaya mo. Lang Bisaya. Sure.
mga nakatawag. Tama na ba? Ginagawin ko rin. Ano, yan na yung kalito may makta. Ano to pinito na ito? Pakaw ng dali mo. Ay, nagkape. Diba? Ikaw ang ligo na yeah, Mate, ito. Ilan tao doon, masamasulo. Uy, nakalagtag ka siya.
Live natin, sa level na na. Okay na. Yan ano yan. Yan at taas.
Kailangan na.
Olympia.
Tatay,